Hello mga kapatid, at syempre nandito na naman kayo sa aking channel. At sa araw na to, gagawa tayo ng best Arozz Caldo po para sa mga bata. Kasi andito yung mga pamangkin ko guys ngayon na makukulit at busy sa pag-aaral nila. Kaya dapat busog sila after nilang mag-aral. So, samahan niyo ako sa aking pagluluto. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Tara guys, samahan niyo ako. A few moments later.
din.